Nakatikim na ba kayo ng baruyang dulong? Sa Pampanga, baruyang dulong ito, pero I don't know kung ano sa Tagalog yung dulong. Yung maliliit na isda. Sa amin kasi dulong yun eh. Ngayon omelette siya. So baruya ang tawag namin. So kung gusto mong malaman ng aking technique, samahan mo ako. Lutuin natin siya. So meron tayo ditong 1 kilong dulong. Ang gagawin natin, ilalagay natin yung mga ingredients. Ang una, sibuyas. Isang malaking sibuyas ito. And then susunod natin yung ating bawang. 5 cloves to, 5 piraso. Pagkatapos yung ating spring onion. Tapos yung ating kalamansi juice. 4 na piraso yan. And then lalagyan muna natin ng paminta. One teaspoon lang na paminta. And then yung ating salt. One teaspoon din. Tapos ilalagay natin yung ating itlog. 2. And then lalagyan natin ng chicken powder. 1 teaspoon din. Pagkatapos i-mix muna natin. Ngayon, ilalagay na natin yung ating 1 tablespoon na cornstarch, tsaka 1 tablespoon na flour. Ngayon, i-mix na natin to. Okay na to. Ngayon, magpiprito na tayo. Handa na natin yung ating pangprito. Lalagay tayo ng mantika.
Ito na ngayon yung ating baruyang dulong. Omelette na dulong. Tikman natin.